Hi guys! Tamang tambay lang tayo dito sa labas. Nakakasakit din kasi yung katawan na puro aircon lang ba. Parang hindi fresh yung hangin na nagsi-circulate sa room. Ito, mahangin din siya. Yan. Papakita ko sa inyo guys kung ano yung mga halaman na nandito sa paligid ko. Kikita nyo yan? Kangkong ito, kangkong. Tapos ginawa siyang ganyan, no? Maakyat na kangkong. Yan. Diba, ang taas na. Kung gusto nyo ng kangkong, kunin nyo lang yung talbos niya dito. Yan. Dapat po nagapang sa lupa, pero yan. Ginapag yung pataas. Tapos may bugin. Anong tawag dyan? Aloe vera. Dito ako ngayon nakaupo under malunggay tree. Kung napapansin nyo, zoom ko sa inyo guys. Diba, ang daming bunga. Pero mga bata pa yan. Masarap pang dirindin. Yan, yun yung sinasabi ko na libreng malunggay, libre kuha, fresh and free, daming mga bulaklak. So, ayan yung tree niya. Ayan. Yan yung trunk ng malunggay. So, marami din yung oregano. Tapos, may papaya. Malapit na mamunga yun. Tapos, may ano doon yun, no? Saging. Diba? Tapos, yan yung main door namin. Nasa villa na kami, guys. So, may staircase dito. Dalawang baitang. Dito ako nakaupo ngayon, nagpapahangin. Malayong malayo sa Binmamod, hindi ka pwedeng tumambay sa labas. Kasi ito guys is executive family villa. Hindi pwedeng pang bachelor. May security guard doon sa labas. Sa Binmamod, flat open yun. Labas-masok ang mga tao. Tapos naamoy mo yung mga sari-saring amoy sa lift, sa yung mga luto nila. Ay, sarap ng hangin guys. Tapos, pag ano mo ng lift, na it takes time bago ka makababa kasi most of the time full o loaded yung lift. Sa dami ba naman ng mga tao na nakatira sa flat na yun. Tapos sa baba, hindi ka na rin maayos na makalakad doon kasi ginagawang tambayan ng mga itik ba. Itik, nakakasawa, puro itik na lang nakikita mo doon. Ang iingay, ang babango. Sobrang mababango, pati ulam nila. Kaya doon ako nagkaroon ng allergy rhinitis kasi sa mga matatapang na spices na mga niluluto is naaamoy ko. Allergic yung ilong ko. Pero dito, wala. Maraming mga Pinoy ang nakatira dito, mga pamilya ba. So, ngayon, pinagmamasdan ko yung mga, yung mga bata, nagbabike, naglalaro. Nakakatuwa man. And dito lang muna ako for the meantime kasi today is Friday, supposed to be day off ni Jay today and tomorrow, but unfortunately may tawag siya, kaya ayun, nag-uti na naman siya, binabantayan niya yung sa weather ba. Tapos kasi may ulan, bagyo, mga ganyan, kailangan bantayan. May plano sana kami ngayon, aalis, kaya lang syempre trabaho muna ang unahin. Hanggang bukas yan. So ngayon, ang person, dito lang sa bahay. And heto, pahangin-pahangin. Wala nang kamaritisan ba? Wala na talaga. Wala akong kausap. Dito na lang. Kinakausap ko lang din yung mga tao sa loob ng bahay. Pero, syempre, hindi naman yung tulad ng dati na nakatambay ako sa sala, sa labas, ganun. Pag na-board ako sa loob ng room, bumababa ako. Dito ako nagpapahangin. Ito yung mga view ko. So, itong compound na ito guys, lahat villa. So, mamaya pag dumating si Jay, it's either dyan siya magpa-parking or dito. Mayroon din naman dyan sa loob ng covered parking, kaya nakabakasyon yung isa. Kaya nilagay niya yung sasakyan niya dyan. For sure, pag nagbakasyon si Jay, doon niya rin niya ipapasok yung sasakyan. Adi bang ganda oh. May mga nakaupo din yan guys, mga Pinoy, katambay-tambay din sila. May sakit pang hayo, may sakit pang person. Ayan, ubo, sipon, oh, sarap ng hangin dito. Mas feel ko yung hangin dito sa labas kaysa yung maghapon na naka-AC guys. Minsan pinapatay ko na nga yung AC dun sa labas.
ay sa loob ng kwarto kasi feeling ko unhealthy yun. Lakad tayo ng konti. Kanina pumunta ako doon sa kapitbahay, nanguha ako ng tanglad kasi magluluto ako ng ngayon, ng tinolang chicken. So may papaya dyan, may tanglad din dito, kaya lang maliliit pa siya. So sa kapitbahay muna ako nanguha ng tanglad, guys. Oh shit, bango. Tapos may saging din dyan, may mga kamuti din dyan, diba? Pag naayos yan, mas maganda pa. Yan lang, oh, yung bahay namin. Diyan ako umuupo. Ayan na yung mga bata na sinasabi ko na naman yan, naglalaro din sila, oh, pinamo nakabike, oh. Yan, paikot-ikot lang sila. Kanina pa silang anong oras na, mga alas 2 yata. Hanggang ngayon, anong petsa na. Naglalaro lang sila paikot-ikot. Lahat yung mga anak ng mga Pilipino dito. Maraming Pilipino dito sa villa na to. So, napaka-quiet. Friendly vibes. Parang nasa Pinas lang. Nasa exclusive subdivision. Naks. Diba? Kangkong kayo riyan. So, yun nga lang kasi, guys. Pag nasanay ka na may kausap, tapos ngayon dito wala kang kausap, is parang nakakabigat ng loob. Anyway, sanayan lang yan. Pero mas gusto ko rin ng ganito, tahimik. Ay nako. Pero kagabi mga alas 12, mga ganon, lumabas pa kami ni Jay. Bumili kami ng gamot, pumunta kami sa butika dahil sa sa ubo ko na tonsillitis na buti nga okay na yung sipon ko ngayon. So, ganun lang. Ay, nako. Mamaya pa ako magluluto. Mga alas 10 pa. Kasi late naman darating yung isa, tapos magpapa-car wash pa daw. So, it's late. Yung supposed to be na tinola ng sa tanghali is yun na yung ulam namin for dinner. Pero yung manok na defrost ko kanina, binalik ko sa fridge. Yun na lang yung gagawin natin mamaya. Diba? Tamang tambay lang tayo dito, chill. Pag nagsawa ako, akyat ako ulit sa taas. Dahil nga hindi umabot yung net dito. May net naman ako dito, kaya lang sa taas kasi parang reset nila, hindi ko alam kung ano nangyari. Mamaya, i-check pa ni Jay yun. So yan guys, tamang tambay lang muna tayo dito sa labas. Kalanghap man lang ng sariwang hangin, ganyan. Tapos pasok na tayo sa loob. There you go.